Upang makamit ang mataas na ani sa rice farming, isa sa mga pangunahing nakakaapekto ay ang paghahanda at kung paano ang soil nutrient management sa inyong sakahan. Ang mga patabang komersyo ay nagbibigay lamang ng panandaliang pataba sa palay, ngunit hindi ito sapat para maging malusog at magkaroon ng mataas na ani sa pagpapalay. Karamihan sa atin pagkatapos ng pag-ani ng palay, ang mga rice straw o mga dayami ay sinusunog lamang. Bakit nga ba mahalaga na hindi sunugin ang mga dayami pagkatapos ng pag-ani ng palay? Alam mo ba na sa isang ektarya ng palayan ay makakaani ng 5,000 kilogram na dayami? Kung hindi sinunog ang dayami, ang 1,000 kilogram na dayami ay nagtataglay ng 5 to 8 kilogram na nitrogen, 5.2 na phosphorus, 20 kilogram na potassium, 40 kilogram na silica, at 400 kilogram na carbon. Sa mga tuwid, kung hindi tayo magsunog ng dayami, tayo ay makakaminus sa gastusin sa pataba. At binibigyan natin ng halaga ang physical, chemical, biological properties ng lupa. Kung ang problema ay matagal ang pagbulok ng mga dayami, ang Department of Agriculture ay may isang teknolohiya upang mapabilis ang pagbulok ng mga dayami na naiwan sa inyong palayan. Ito ang Compost Fungus Activator o CFA. Ito ay isang uri ng amag na nagpapabilis ng pagbulok sa mga naiwang dayami sa inyong palayan. Ang CFA ay may taglay na Trichoderma harshiano na isang uri ng amag. Kailangan lang na mamasa-masa ang mga dayami bago ito isprayan. Ang isang ektarya ay nangangailangan ng 20 packs ng CFA. Kung saan, 2 packets ng CFA kada isang napsak sprayer na may 16 liters na tubig. Ang CFA ay isang beneficial organism na hindi nakakaapekto sa halaman, sa kalusugan ng tao at sa kalikasan. Ang CFA ay libre at ibinibigay ng Department of Agriculture sa mga interesado, mga magsasaka at mga Farmers Cooperative and Association. Ang teknolohiyang ito ay tugon ng Department of Agriculture sa soil degradation o yung pagkasira ng lupa dahil sa abusadong paggamit ng mga chemical, lalo na sa commercial fertilizer, upang maibalik ang natural na fertility ng lupa upang makamit ang mataas na ani sa pagpapalay. Kaya, kung na nating sunugin ang mga dayami na iwan sa ating mga palayan para gawin nating organic fertilizer o pataba sa ating mga bukid,